Hi! Kamusta? So for today's video, mag-unbox tayo ng BOYA BY-MM1 Universal Cardioid Microphone. So binili ko siya sa One Gadget sa Shopee, authorized distributor daw ng BOYA. So compatible daw siya sa smartphones, tablets, DSLR cameras, and iba pang recorders. Yan. So let's open it up and see what's inside. Okay, ay, magpabukas. Yan. There you go. There. So, sa box, merong manual and warranty card. So, here, we have the mic and meron siyang furry windshield na kasama. Sa loob yung mic. Yan. So, gamitin mo siya pag sa mahangin, nakaka-lessen daw yan. And then, it has two connectors, TRS and TRRS. So, kunwari, alam ko yung sabihin nun, pero sabi, pang smartphone and then pang mga audio recorders. So, we have the stand and may kasama pa siyang pouch. Ayan. Ang ganda, may tatak pa. Ganda rin yung texture niya, kaso nga gusto ko na yun, di bale. There you go. So, ito ay basic lang siya na mic kasi wala naman akong alam sa ganito. Pero try lang natin. So, next video we'll try kung meron siyang difference, kung may mic or wala. There you go. Thanks for watching!